So anyway, start na natin tong kitchen chikahan dahil marami pa akong ikikwenta sa inyo. Dun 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 dun, change music, insert clip. Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Actually, share kong makeover ngayon is itong kitchen makeover dito sa House of Elle. Para sa mga updated sa mga videos natin and mga vlogs natin, I'm sure kilalang-kilala nyo na yung itsura ng kitchen na to dahil lagi siyang nasasama sa mga vlog, mga background dahil sobrang cute niya para itago. Pero for this video, ibibigay ko sa inyo yung details kung saan tayo nagsimula, ano ba yung itsura niya nung nagsimula tayo, ano yung mga design process natin, decisions, paano tayo napunta dito sa result natin and sa itsura niya ngayon, and mga tips and advice din kung ano yung mga pwede natin gawin sa mga kitchen natin kahit na nagre-rent lang tayo. Pero bago tayo magsimula, I wanna thank Skillshare for partnering with me for this video. And sobrang akong thankful kasi talagang gusto ko yung platform nila. Skillshare kasi online platform yan na meron silang thousands and thousands of classes. As in, ang daming class na pwede mong i-take depende kung ano yung interest mo, anong gusto mong explore, from design, marketing, video, production, branding, social media, lifestyle, bahay, kahit ano, cooking, ganyan. So, pag nag-search ka, para ngayon, i-share ko, kitchen design, di ba? Meron sila, ayan, how to design your dream kitchen, modern kitchen layout, ganyan, ang daming details doon. And I'm sure, kahit na ibang topic pa yan, pag in-input mo dito, makakahanap ka. Pero anyway, ayun, sobrang dami talagang classes na pwede nyo i-take para ma-improve yung skills natin, yung creativity natin. Check out nyo, maglalagay ako ng link sa description box for a free premium trial membership. And kahit tapos na yung trial nyo, yung cost niya is 100 pesos lang per month for annual billing. So, very affordable siya para sa mga pwede nating matutunan sa kanya. Kaya, check out nyo na yung link dun sa description. So anyway, start na natin tong kitchen chikahan dahil marami pa akong ikikwenta sa inyo. Nung very first time na nakita ko tong space na to and nakita ko yung kitchen, alam ko na agad, na-envision ko na kaya kong pagandahin tong itsura niya. And ito yung snippet ng original tour ko dito sa apartment. Ito yung kitchen part kung saan diniscuss ko yung mga plano ko. So, dito sa unang side niya, pagpasok mo talaga is yung kitchen space niya. Obviously, ko lang kita nyo, di ba very typical siya na rental, yung pinipaint lang nila ng brown. Pero, syempre, hindi yung gagawin natin dito. Nalagay pa ako dito ng parang pattern na tile, tapos doon sa may pattern na tile, inisip ko kung green ba to, blue. Pero sa ngayon, ito yung design na gusto ko. I-paint lang natin ito na, of course, pink. Tapos ito pa pa, lagyan natin ng door. Magkakaroon tayo dito ng light. Very girly siya, very glam. Ito, kitchen natin. Alam kong malaki yung potential ng kitchen na to, kaya hindi ako natinag sa brownness niya, ganyan. As you can see, in-edit ko siya kasi gusto ko ma-visualize kung ano talaga yung gusto kong gawin para dito sa kitchen. So, ang pinaka-design na talagang pinili ko, yung mas simple lang, wala nang talagang full backsplash tile. Tsaka para tipid din tayo, di ba? And ito yung details ng progress nung nagpipaint na tayo, namimili tayo ng color. Pinalagyan natin ng door, meron na siyang pinto, ipipaint na lang natin siya. So look, ito yung kitchen island natin. Pinagawa ko siya ng separate para pwede siyang i-disassemble, para mas pwede siyang dalhin kung saan-saan, hindi siya nakastock dito. Sukat siya para dito. Tapos, nandito naman yung ref sa susunod. Tapos, nakita niyo itong mga tape, tinape namin siya kasi itong island, dito siya. Hindi pa pala siya nakapit. Sorry. Tapos, dito yung ref. Ito yung pinag-ipilian natin kulay. Halos para-pareho sila. Ano bang kulay nito? Ang ganda, ang gaganda ng mga kulay. Pale cordovan, honey rose, at saka cedar rust. And ito yung peg natin. Nakikita niyo ba? Yan. Parang ito yung closest. So, isa sa tip ko sa inyo, kapag ka mag-upgrade kayo ng mga rental, ask the landlord kung pwede ba kayo mag-repaint. So, I'm thankful na sa akin pumayag. And pinaint natin yung buong kitchen, kaya talagang nag-brighten yung space niya. Siyempre, hindi makakompleto yung kitchen pag hindi natin nilagay ng mga maliliit na details na ganyan. So, nagpalagay tayo ng mga cabinet handles, mga accessories. Ayan, ito yung mga handle na binili ko. Wait. Ito, binili ko to para dito sa tapat. Gold, ito yung mahaba. Ito,
ito namang maliit para doon sa taas. Tapos, ito matagal na to sa akin, binili ko sa States. Yun yung papalagay natin dito sa island. Ayan, cute niyan. Tapos, ito, dito. Ganda. Dan! Ayan na siya. Cute. Ayan, pinakabit ko na rin tong binili natin. Nandun to sa haul natin. Ang cute. Ayan. Yes. So, yun yung mga ginawa dito sa kitchen sa House of Elle. And excited na ako. I-tour ko na kayo dito sa kitchen natin. Akala nyo hindi ko pa napapakita. Pero alika, papakita ko ulit sa inyo. And ngayon, mas detailed na tong tour na to. Let's go! So, ito na yung ating kitchen dito sa House of Elle. And sobra kong happy talaga and satisfied dito sa result ng ating makeover, diba? Kahit na rental kitchen siya, as in, nalagyan natin ng personality. Alam ko, naswerte rin ako kasi si landlord, pinayagan ako mag-paint, mag-makeover na ganyan. So, pagdating sa layout, ito talaga like, sobra akong happy dito sa layout ng kitchen. Kasi itong main area ng apartment, nandito yung kitchen, living room, bed area. So dahil nga multi-purpose area to, gusto ko yung kitchen ma-separate sa space kahit visually. Tapos at the same time, itong counter nila, yung existing na counter nito is mas mababa than the standard. For some reason, hindi ko alam kung bakit. Pero syempre, alangan naman ipagalaw ko pa tong lower kitchen cabinet natin. Hayaan mo na, hindi naman tayo mag-use dito sa kitchen. So, hayaan na natin yung height nito. Pero, gusto ko pa rin ng space kung saan standard yung kitchen counter. Kaya, pinalagay natin tong island na to, which I super love. So, nagawa niya yung purpose na gusto ko, which is magkaroon ng kitchen area, parang separate space. Talaga nagpo-model tayo dito. Separate yung kitchen dun sa rest ng space. Tapos, naging Gallic kitchen siya. So, alam mo yon, ang daming workspace na pwede. Sobrang efficient ng layout niya. Tapos, dito sa left side, nalagay natin yung ref. So, alam mo yun, hilera to, tapos hilera yan. Dito sa kabilang side ng kitchen, nalagyan nitong bar stool, diba? So, nagkaroon tayo ng parang sitting area dito. So, diba, meron tayong dedicated area kung saan pwedeng kumain. And actually, ang sarap din mag-laptop dito sa corner na to. Sarap magkape-kape dito. Lahat na lang na masarap. Pero anyway, sobrang efficient yan. And dito nga, dahil nandito yung likod ng fridge, itong favorite ko na divider, dito natin nilagay para matakpan yung likod, pero open siya, so may ventilation. Ang perfect niya, I love it. And yung detail naman itong island, tsaka fridge, halika. So, itong island na to, sinadya ko talaga na hindi ko siya ima-match eksakto dun sa design ng ibang part ng kitchen. Ang pinakapareho lang niya is, yung color niya, yung lower cabinet, kapareho nung color dito sa lower cabinet dito. Pagdating sa feel, instead na gayahin ko yung counter dito, ginawa ko siya na wood, para may warmth tayo dito. Meron tayong framing na ganito, parang yung kahoy, hindi lang sa top. Ginawa ko yung mga gilid, may mga wood elements, kasi gusto ko siya maging parang piece of furniture yung effect na nagmamatch pa rin dun sa overall space, pero may sarili siyang character, may sarili siyang identity. And gusto ko talaga magpalagay ng mga drawer dito sa kitchen na to para sa mga cutleries. With our gold spoon, nandito lahat, ang cute nila. And isa sa favorite detail ko dito sa island natin is yung knob na nilagay natin. Hindi siya pareho nung knob dun sa kabila kasi nga gusto ko hindi naman siya sobrang match, pero ang ganda. Wala lang, sobra kong na-happy talaga sa kanya. And syempre, nung bibili na ako ng ref, anong ref ang binili natin? Dapat color pink din. Bale, Japan surplus to, diba? Kung di nyo pa napapanood, yung binili namin para dun sa bahay ng retro na fridge na sobrang cute, I love it. Pero anyway, makahanap kayo ng mga ganitong fridge. Sobrang sakto nito dahil hindi naman to permanent na tirahan. Pero perfect yung size nga para sa mga gusto natin i-store pag nandito tayo. Like, ang cute lang niya talaga. And dito sa taas ng ref, dahil halos kapantay lang yung counter, ginagawa ko rin siya na ito parang storage. Ngayon, naglagay lang ako dito ng basket para kapag may mga something na gamit na ayoko nakalat dito, sinushoot ko lang dito sa basket. Dito naman sa window, pinapaint lang natin lahat. Meron ng existing na grill. So parang ako,
Okay na storage to ha. So, naglagay lang ako ng hooks dyan. Pwede kayo magsabit. Very kitchen yung effect niya. Tapos, yung mga pots and pan pa natin is mga cute naman. Kaya parang display mo na rin siya, ganyan. And of course, itong main part, yung main wall ng ating kitchen. Sobra akong love nung color na napili natin para dito sa cabinet, hanggang dito sa wall. Actually, ang ginawa ko, para mas malinis tignan, yung color na napili natin dito, pinareho ko siya pati dito sa likod, tapos hanggang pati dito sa wall around the kitchen. So yung pinaka-kitchen no, parang ang linis lang yan tignan, ganon. So para makatipid, hindi na ako gumamit ng full backsplash dito sa likod ng kitchen. Dahil originally yun yung plano ko, pero para ako, di naman kailangan na i-full natin. Pero naglagay pa rin ako ng maliit na backsplash dito sa taas. Very cute lang. Ayun, oh. Isang box lang yun kailangan ko dyan eh. Parang 1-3. Nakadagdag lang siya kahit na hindi ko kailangan buuin yung kitchen. So, ang pinili ko lang na tile is yung color na nagko-coordinate dun sa existing na counter tile nila. Isa pang tip para sa mga rental kitchen, para ma-personalize nyo siya, is palitan nyo yung mga detail na pwedeng yung ibalik dun sa dati niya. Basically is, example, itong mga handle natin. Pinalitan ko yung mga handle niya dahil eventually pwede kong kunin yung handle tapos ibalik ko yung luma nila. So kayo, kunwari yung kitchen nyo, syempre ayaw nyo magbutas ng iba, make sure nyo lang na yung existing na butas match dun sa bibilhin yung butas ng bagong handle, para madali nyo lang siya pagpalitin. And isa pa is itong kitchen sink natin. So kahit na nagre-rent ka lang, pwede ka na mag-start mag-invest sa mga pieces. Pwede nyong palitan. Ito, tignan mo, ang ganda. Gold lang siya. Ang ganda ng detail niya. Pero tinago ko yung existing na nandito before. Pinaalis ko pero tinabi lang nandito siya sa ilalim ng sink. Para eventually pwede kong kunin tong faucet na to. Ibalik ko lang yung luma nilang faucet. So yun, yung mga ganong details, pwede na kayong magdagdag para magkaroon ng personality or extra character yung mga kitchen natin. So, dito sa upper kitchen cabinet natin, pinalagyan ko siya ng mga doors. So, konting plywood, labor, ganyan. And ito na yung naging itsura nung upgraded natin na kitchen. Isang option para mapaganda. Hindi nyo pa rin matatakpan yung mga items nyo, pero mapapaganda niya is yung likod ng mga shelves, lagyan nyo ng wallpaper na cute. Ang mapapansin ng mata mo, instead na yung mga gamit, yung wallpaper doon sa likod, lagyan nyo lang siya ng konting detail, ganon. Or pwedeng yung likod, ibahin nyo ng color, accent color, magkakaroon lang ng additional personality yung space. Maraming option para mapaganda natin yung mga rental kitchen natin. Pero ako, happy ako dito sa door na nilagay natin. Pinalagyan ko rin siya nitong mga detail na handle. Match siya dito sa handle dito sa baba. Pero dito sa lower part, mas mahaba. Tapos sa ngayon, itong mga cabinet, nandito yung mga plates natin, mga baso. So, ito yung mga plates natin. Sobrang cute nila. Hindi pa ako naglagay ng mga pan-divider or something. Kasi konti lang naman siya. So, it works na ganito. Dito naman yung mga baso natin. So, very simple lang. Ang linis lang yung tignan. Ang sarap lang magbukas-bukas ng cabinet, ganyan. Then, of course, ito naman yung mga gamit natin dito sa counter. So, nilagay natin tong draining rack natin. Actually, luma to. Galing to dun sa bahay. Bumili kasi ako dun sa bahay ng mas malaki. Parang mas functional para dun. So, ito yung cute natin na induction stove. Ang ganda, oh. Tapos, of course, yung rice cooker na pink. I love it. And, nagpalagay rin tayo nitong sabitan natin para may lalagyan. Tapos, ayan, may mga hooks siya. Very useful niya. Diyan lang siya sa corner. Ang linis tignan. And, syempre, hindi mawawala kapag ka nagpapa-makeover tayo. Iniisip ko talaga yung lighting ng space. Dalawa yung nilagay nating light dito. Isa, dito sa ilalim ng counter. Sobrang important nun. Ayan, diba? Ang liwanag niya talaga. Ang ganda, very refreshing. Tapos, nagpalagay tayo nitong ilaw. Parang ito yung pinaka for the main kitchen. Ito yung light natin. Tada! Ang cute niya! So, very cozy lang dito. Pagkagabi, well-lit talaga tong space na to. As in, ang ganda niya talaga. So, kung meron kayong chance, makapagdagdag ng ilaw sa ilalim ng counter nyo, sobrang yung useful para dito kapag nagpe-prep kayo, yung mga ganyan sa surface, kailangan nyo ng ilaw. So, ito yung makeover dito sa rental kitchen natin. Ano yung favorite element nyo? Ako ba, ano yung favorite element ko? Hindi ko alam. Lahat ata. Itong island, yung pink na ref, yung pink na lahat. Lahat favorite ko. So, ayun. Sana natuwa kayo dito sa transformation nitong rental kitchen natin. I'm sure makita nyo pa ng madalas tong kitchen na to. And kung meron pa kayong mga additional na advice and tips kung nagre-rent kayo, ano bang natutunan nyo?
ilagay nyo na lang sa comment section para matuto tayo lahat kung paano natin i-improve yung mga spaces natin. Yun lang muna for now. Until next time, bye! At least ngayon pa lang na-enjoy nyo na yung piece na yon. Tapos, paglipat nyo, meron kayong bagong, paglipat nyo, madadala nyo lahat. Paglipat nyo, mabibit-bit mo.